Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiba at kakaibang plataforma sa digital broadcast. Mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandigan ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod, maglalahad ng mga mapagbuong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Stream hanggang sa susunod na henerasyon. Ang sinumang lingkod-bayan ay may tungkulin na pinanumpaan. Nanumpa na maglilingkod ng buong puso batay sa tanggapan na kanyang pamumunuan. Bago ang lahat, mamamayan muna. Ito ang palatuntunang maglalahat ng mga tuwirang impormasyon upang magsilbing gabay ng ating mga nanunungkulan saan mang tanggapan ng pamahalaan para sa kapakanan ng mamamayan. Bago ang lahat, mamamayan muna. Maglalatag ng mga naangkop na payo para sa lahat ng mamamayan na umaasam ng tunay na pagbabago at kaginhawahan sa buhay. Bago ang lahat, mamamayan muna. At ngayon, narito ang Pilipino na iiba na tatangi ramin iba-iba ang ating pinagmulahan. Kalikasan, ito'y sasagipin, pangangalagaan. Yan ang Pilipino, mapalad ang lahing ito, likas ang talino, kailangan ng mundo. Ang Pilipino, mapagmahal ang lahi ko, may tapang malasakit. Kami mga Pilipino, mapalad ang lahing ito, likas ang talino, payabunin natin to. Ang Pilipino, mapagmahal ang lahi ko, masipag malikhain. Yan ang Pilipino. Halo-halo man ang ating tipi, iisa pa rin ang ating lahi. Katotohanan ng kalooban ating isa buhay. Likas ang talino, kailangan
likas ang kanino, payabuhin natin mo ang Pilipino. Mapagmahal ang lahi mo, masipag malikhain, yan ang Pilipino. Mapagmahal ang lahi nito, likas ang kanino, kailangan namin ano ang Pilipino. Mapagmahal ang lahi mo, ay dapat malasakit kaming mga magandang hapon sa inyong lahat. Nandito na ang ating panauhin, si Dr. Danilo Solayaw. We want to greet him a pleasant good afternoon. I'm sure Dr. Raymond Arcega is excited that you were able to accept the invitation. I understand we have a slow internet, kaya medyo dahan-dahan lang tayo sa ating talakayan ngayon. I will begin as I usually begin, with a prayer for the nation. Lord, let me be the change I want to see, to do with strength and wisdom all that needs to be done and become the hope that I can be. Set me free from my fears and hesitations. Grant me the courage and humility. Fill me with spirit to face the challenge and start the change I long to see. Even if I'm not the light, I can be the spark in faith, service and communion. Let us start the change we want to see, the change that begins in me. At dahil ako ay nagtatrabaho, naglingkod sa pamahalaan ng 34 years, ay inais kong remember yung panunumpa sa watawat na ginawa ko during those 34 years. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisan na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayan ng maka-Diyos, makakalikasan, makatao at makabansa. At dahil wala pa si Dr. Raymond Arcega, ay babasahin ko na yung panunumpa ng kawani ng gobyerno. Ako'y kawani ng gobyerno, tungkulin ko ang maglingkod ng tapat at mahusay. Dahil dito, ako'y papasok ng maaga at magtatrabaho ng lampas sa takdang oras kung kinakailangan. Magsisilbi ako ng magalang at mabilis sa lahat ng nangangailangan. Pangangalagaan ko ang mga gamit, kasangkapan at iba pang pag-aari ng pamahalaan. Pantay at makatarungan ang pakikitukong ko sa mga lumalapit sa aming tanggapan. Magsasalita ako laban sa katiwalian at sa samantala. Hindi ko... At kaya ang pangangantas ng paglilingkod sa bayan ay patuloy na may taas. Sapagkat ako ay isang kawani ng gobyerno at tungkulin ko itong maglingkod ng tapat at pungsay sa bayan ko at sa panahon ko, ako at ang aking mga kapwa-kawani ay kailangan tungo sa isang maunlad, masagana at mapayapang Pilipinas. Sa harap ninyong lahat, ako ay taus-pusong nanunumpa. Ito ay para kay Dr. Raymond Arcega. At ito naman ang binabasa ko dahil maharap tayo sa isang pagsusuri sa ating eleksyon. Unless someone cares. I don't think our communities will ever be clean and green unless someone cares. I don't believe our government will be good, just and honest unless someone cares. I don't expect our leaders to be morally upright and politically sensitive
unless someone cares. I don't expect a better life for our poor and oppressed people unless someone cares. I don't have the faith that we face a brighter future unless someone cares. I don't feel we will ever realize our dreams and aspirations unless someone cares. I don't know if we will all live our sense of purpose to build a better world unless someone cares. That someone is us, that someone is you and me, that someone is everybody, for we all must care. At dahil dito ngayon, ang panauwi natin si Dr. Danilo Salayaw. He will represent that person, that someone who cares. Pumasok na si Dr. Raymond Garcega pero nawala uli. Pero siguro ako na magtatanong muna, magpakilala ka Dr. Danilo Salayaw. Saan ka pinanganak, nag-aral, at ano yung mga posisyong inawakan mo? Kung nandito si Dr. Raymond Garcega, yun din naman ang itatanong niya sa'yo. Go ahead, Dr. Danilo Salayaw. Yeah, good afternoon, Secretary. I'm Dr. Danilo Salayaw. Yeah. I came from San Pedro, Laguna. I was born and raised in San Pedro. And I studied my bachelor's in secondary education at the Philippine Normal University. Also took my master's at PNU and had my doctorate in educational management. I'm a true blue teacher, I would say that, because that's my first love and I really pursued it. I have 7 siblings. Our parents are both Warais, one from Samar and the other is from Leyte, but both of them are already have gone ahead of ahead of us. And I have 2 children. One is a medical doctor, a graduate of PLM College of Medicine, and the other one is an IT specialist from PUP, but now he stopped working because he's pursuing his Doctor of Jurisprudence. It used to be Bachelor of Laws, also at Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, PLM Manila. My wife is a supervisor, education program supervisor of the Department of Education from DepEd Muntinlupa. I started teaching in 1992 after finishing my degree at PNU, joined the public school for 6 years, and then later on, I joined higher education, Pamantasan ng Lungsod ng Muntinlupa. I started my career as an ordinary classroom instructor and rose from the ranks of becoming the department head of the College of Arts and Science, and the very first university research director when our university, Pamantasan ng Lungsod ng Muntinlupa, which used to be Muntinlupa Polytechnic College, became a university in 2004. And then I became dean of the College of Teacher Education for a short period of time, became the vice president for academic affairs. And then right now, I am the Vice President for Student Life and Development. This is the Office of Student Affairs in other colleges and universities. We take care of the 50% of the lives of students in the university, because 50% is for the academics, but we make sure that the other 50% is really an enjoyable one by giving them services that they need in order for them to survive in the university. And thank you for this opportunity, Secretary, for having been invited as a resource person. I would not consider myself an expert in the topic that we're going to have to discuss or to discuss this afternoon. Thank you. Yeah. Be not afraid. Dahil ang tatanungin naman sa'yo, yung karanasan mo, yung mga expectations mo na hindi nangyari, yung mga hindi mo ine-expect na nangyari, among other things.
Pero if Dr. Raymond is here, he would of course later ask you yung mga questions na close to his heart. And of course, that's politics and development. Ako naman, ang concern ko is that I don't want to sound like critical, pero if you were made commissioner or even chairman of the CHED, medyo ano yun, ha? Ano lang, assumption to lang. If you would be asked to chair, of course, ano yun sa palagay mong gagawin mong kaiba sa nangyayari ngayon sa CHED? Wow. That's a loaded question, pero interesado lang ako. It is not to criticize CHED, but how can CHED be really relevant to present-day conditions? Go ahead, Dr. Danny. I think the how CHED is being run these days, from the time it started operating in 1994 when it separated from the mother unit or mother department, which is the former DEX and NECS during the time of Marcos, the Ministry of Education, Culture and Sports. However, there are instances na medyo nakatali yung mga universities when it comes to, let's say, program offerings. May mga universities na gustong mag-offer ng mga programs na hindi nila ma-open because there's no particular CMOs or policy standards and guidelines of the CHED. The university needs to be an autonomous university before it can propose or offer programs that are not aligned with programs and policy standards and guidelines of CHED. I think yun yung aking medyo but of course may mga universities na nagde-deviate sila, like I understand University of Makati, may mga programs sila na hindi naka-align dun sa mga programs na ino-offer ng CHED, but they're brave enough and courageous enough to offer them because being a local university, yun yung need talaga ng locality, especially in Makati. Ganun din sana sa ibang that's part of my prayer na sana mas maging maluwag when it comes to localization of the programs being offered in the university. So, like pag ang offer nila accountancy, paano kung hindi naman siya needed dun sa lugar na yon? Yun po yung aking isa yun sa mga I like to believe there should be a cafeteria of choices based on the needs of the areas. I also believe nila yung mga doctoral program na kasi kung we want to be at par with international standards, doon tayo umabet sa mga higher studies. Pero yung common, yung pangangailangan ng ating bayan, kung ano yung pangangailangan, yung tugunan natin because anong kailangan, for right now, are unemployed, shouldn't they be given an opportunity to learn new skills para makatrabaho sila, di ba? Kasi ang nangyari, we have a lot of BPOs na hindi na kailangan magtapos ng college. Basta mga marunong lang sila sa computer work and of course given higher salaries. Sa akin, ako nga, I believe that elementary pa lang, meron ka ng work program, pwedeng mag-work or pwedeng more academic, depende sa klase ng bata. The same way sa high school, a 2-2 plan beyond the course the K-12 na ideally after graduation sa K-12 pwede na magtrabaho bago mag-college kung talagang papayagan na. Kasi pwede naman parang apprenticeship We must learn from other countries. At like for instance, I know in Scandinavian countries, ang pwede lang mag-college ay yung talagang magagaling dahil
they are provided for by the government. So hindi basta gumagastos ang gobyerno para lang makapag-aral yung mga tao. Kailangan nakamatch kung ano talaga yung bagay sa kanila at ano talaga dapat ng education. Kasi sa bayan natin, nawala na yung, wala nang masyado require engineers, which would require highly specialized skills. Parang nawala na yun because we're only dependent on foreign countries to bring the industries dito. Yung sariling industry natin, I remember kami sa Las Piñas, meron Sarao. Meron tayong yung mga bus companies, for instance. Yes, yes. Saulog. Mga nawala, instead of upgrading para their transportation business would have been affordable and available. To me, that's always the question. How can you make transportation accessible and of course affordable sa mga tao? And with the times, kasi if you've been to Japan and you've seen the bullet trains, eh pag nakita mo yung train natin, kahiyahiya tayo talaga. Compared for you who likely have traveled abroad, nakita mo yung kagandahan sa ibang bansa, di ba? Have you traveled already in relation to your work? Have you gone abroad? Where did you go? Not really in relation to my work, but it's a pleasure trip in Japan. Travel. Yeah. Yes, Japan. Yes, yeah. Yes. Very so impressive. When you go to Japan, kitang-kita mo transportation. It's a vast country, yeah. Pero yeah, yung mga bahay nila sa itaas ng tulugon, sa ibaba business. They're in, yeah, the business, kumbaga. Yeah. Ano? So, if you are now, di ba you are in Laguna right now? Where are you? Yes, yes. Opo. Where are you? You're San Pedro, Laguna. Just nearby Muntinlupa. Pero I remember si Governor San Luis would always say, Laguna is laging una. Laging una. Diba? Because he was so proud of Laguna. And I remember yung mga pinupuntahan dun sa Laguna talagang kahanga-hanga. But over time, naging industriya na eh. Diba? Na industry na. Na dyan sa Carmel, ano, Carmel area, di ba? Carmel ba yan? I don't know if that's Carmel. Pero parts of Laguna have been so industrialized na ang mga nandyan eh, mga Japanese, mga Korean yata. Ang hinahanap ko sana, we could have Filipino industrialists na mapoproduce ng mga local universities for that matter na magtatayo ng business to become entrepreneurial. Do you think that's a possibility? Kasi palaging sinasabi, kulang ang budget to invest. Pero there are banks eh, and like abroad, ang pinaka business nila, they can borrow from the bank, yeah, with very affordable rates. Parang yun ang feeling ko na ang pera, ang mga banko, ang dami-daming pera, ang dami-daming nai-invest, pero hindi masyado nakakatulong sa industriya sa Pilipinas. What do you think? Kasi I think from the schools, universities, you can make recommendation to the local banks to support, yeah, yung setting up of industries ng mga graduate nyo or ng mga even faculty. Anong, yeah, palagay mo dito? Yeah, I think that's very possible, especially with the help of the Association of Local Colleges, mm-hmm, and Universities, the community colleges and universities could really venture into that. With your suggestion with the leadership of Dr. Arcega, of course, of VIALCO and VIALCO COA, I think this is very much possible. Kasi nandun yung mga tao sa locality mismo eh, and they don't need to travel to other places in order to have jobs and to have work. Nandun sila mismo sa locality nila. So the industry, like sa Laguna meron din naman po kahit mga maliliit, I mean marami, oh, din, diba? Industrial parks.
yung oil company na nagsara, di ba? In fact, na-donate yung property na yun sa Red Cross eh. Dahil yung mga foreign companies na umaalis, yung mga lugar na napupunta sa Philippine Red Cross. Pero pero any development must think of the people. Let's say, ako, ano ba ang population ng Laguna, for instance? Ilan ba yung may trabaho? Ilan ba ang walang trabaho? Kasi kahit na merong coconut, di ba, may mga coconut farmers dyan. Pero how do you industrialize the coconut industry, kahit na small scale? Para ang hinahanap ko talaga is that yung you can compartmentalize kung ano yung kagalingan ng isang lugar, ng isang munisipyo, ay doon sila sumikat. Ang tawag ko nga doon eh, parang diversification na hindi kopyahan. Parang kanya-kanya silang area of interest ang mga lugar, and the schools can be prime movers. Kolektahin nyo yung mga nag-graduate sa kani-kanilang munisipyo, anong mga industriya ang kakulangan doon. Kasi pwedeng, ewan ko kung meron pa. I think that it can be, I remember being in Florida, and I isip ko lang, ebe, ang Los Baños, UP Los Baños, eh, nag-exhibit ng mga flowers. Pero sana, buong komunidad will specialize in particular plants na kagalingan nila. Dito sa likod ko, this is really a I think it's, I don't know what it uses, pero galing ito sa Bangkok. Pero ang sinasabi ko, ang magandang ituro, yung industry na that can be home industries na hindi kailangan magpunta sa Maynila para magkaroon ng trabaho. So, yung konsepto na gusto ko na trabaho, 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 eh hindi tayo maghihirap dahil lahat ng tao may ginagawa, may pinagkakakitaan. Anong sa palagay mo? Nakikita mo ba yan sa mga graduates ninyo na awa ng Diyos lahat naman nakakatrabaho? Dahil ang kinuha nilang kurso ay talagang okay silang makatrabaho. Anong pananaw mo doon, Dr. Salayaw? Yung question nyo kanina about the population of Laguna, I'm not really familiar about Laguna itself. Although I have heard of what you mentioned about former Governor Felicissimo San Luis before about Laguna being laging una. Although half of my career has been spent already with Muntinlupa City. I started teaching in the public school in Alabang, Muntinlupa also. Yeah, na here in Muntinlupa City already. And Muntinlupa Metro Manila na. Metro Manila And our mayor here within the of the national so yung
Apologies na marami tayo internet bad connection, ano. So maghahantay lang tayo until we get better, so, ano, better connection. For your information, ang nag-like na sa atin, nanonood, nakikinig, si Angelica Paz. Blessed Tuesday sa inyong lahat. Secretary Cora, and of course, Dr. Solayaw. More power. Si G. Estabillo Occhialda. Good afternoon po. Si Wendy Rebulido Jimenez. Good afternoon po. Si Armando Laginum. Maligayang bati po. Sa guest natin, si Dr. Solayaw. So proud to see po kayo. And Rosalie Terante, good afternoon po. Binabati kayo ni Armando Laginum. Yeah, kasama ko po si Dr. Laginum as accreditor. Ano ngayon ang mga challenges sa eskwela nyo? Medyo yes. marami po, siyempre, marami kaming gustong sa gawin ako, sa university. So far, very supportive yung aming local government unit with our mayor, Jaime Presnedi. And hopefully, magtuloy-tuloy po ito yung support na to with the next administration. Siyempre po, ang mga local universities and colleges being course run literally by the local government units. Ang mga challenges po namin, like siguro narinig niyo na po yung issue dito sa amin sa National Bilibid Prison, kasi nasa loob po kami ng compound. 'Di ba? Meron pong mga sinasarang daanan. So yun po yung isang challenge namin, yung isang challenge namin na pag nag-open na kami ng limited space. May plano nung para alisin sila diyan eh. Opo. Yeah. When it comes to the support of the local government, maraming pinlano na naalisin dyan. Opo. Oo. Naalisin dyan yung Bilibid Prison. Baka dapat dalhin yan sa Tara Island. Yun sa mga malayong parang San Quentin. Like in, gaya sa San Francisco. Pero ang nakikita ko din, yung pagkakataon na yung mga nakakulong ay makapag-aral ng sa universidad, kung ano yung isa siguro dapat pag-aralan yon, sino yung may talent, sino yung merong kapasidad to take an exam and then to pursue their college education para naman paglabas nila, kung wala man lang nag-suffer sila pagkakulong, eh pwede silang to have a future outside with their families, kung pwede. That's pang correct. Makalabas sila. Di ba? Kasi right now, siyempre, limited ang access ninyo to go inside. Limited din lang ang access nila to go outside. So the best way is a modus vivendi na yung malapit na lumabas, example, eh hindi naman sila gagawa ng hindi matino. Yeah. Kasi ayaw nilang maperdi pang kalang paglabas. So, anong pag-aaral? Kasi si Belica was in prison and now running for the Senate. You're aware of that, ano? Naging preso yes, si Belica. Oo. Opo. And I think that's a good sign na nakakabalik to
sa society, kumbaga, makatutulong na makabalik sa society. Pero ikaw, bilang, as you know, your vice president, ano pa yung kakulangan? Ano pa yung gusto ninyong mangyari na it cannot happen unless you have the support? Katulad sabi mo, local government. Actually, noong paman, sinasabi ko, yung scholarship para sa mga mahirap na makapag-aral ng mga kurso na makabubuti sa syudad. Example, kung merong mga mahilig ng social work, kasi yun ang field ko, na pwedeng suportahan, makapag-aral ng social work, edi makatutulong, kasi kung ilan ang barangays ninyo, there will be a social worker in every barangay, eh malaki na ang magiging market, yung pag-aaral na. I'm just bringing these ideas. Yeah. Dahil naniniwala ako na kulang ang doktor. Yeah. So, ano yung parang, but there is a need for scholarship. Hindi naman basta kahit na sino makapag-aral. Tema na ginagamit sa England na tinatawag nilang solicitor. Hindi sila abogado, pero nagsettle sila ng mga kaso na wala, na hindi na kailangan dalhin sa korte. Yung parang sa atin ay lupon natin sa barangay. Pero may skill. Sana makadevelop tayo ng parang concept ng solicitor. Na, kasi ang concept natin ng solicitor, masama naman, parang nagsusolicit ng pondo. Eh, hindi naman yun ang concept ng solicitor. Ang concept ng solicitor ay nag-aayos. Nag-aayos ng mga sigalot between parties na hindi kailangan lawyer. Na nun, sa, mga ano yun, mga napapag-aralan sa ibang bansa na pwedeng pag-aralan on a small basis or a small scale, eh magawa natin. Diba? So, for instance, katulad nyo, wala naman kayong school of law. Meron ba kayong law sa pamantasan ngayon? Actually, napakaganda po ng suggestion nyo, but before you even suggested that, through the leadership of our president, Dr. Arcega, may mga proposals na siyang ganun. And actually, we-work out na namin ngayon yung curriculum para sa BS Social Work. And I think parang i-invite po kayo as one of the technical persons sa aming ipubuksan na BS Social Work. Kasi yan po talaga ang kailangan, isa sa mga kailangan dito. In partnership, of course, with the city local government. Local government. At saka NGO. Imagine yung social worker ng mga simbahan. Marami na yon. Yes, mga po. Social worker ng mga NGOs. Mga social worker ng barangay social workers. Kasi yung barangay health workers, dapat barangay health and social workers yun eh. Para, bakit nakakasakit? Dahil may problema ang pamilya. Baka pag naayos mo yung pamilya, hindi na magkakasakit. E di yung barangay health worker less na ang trabaho. Pero, meron mga ganong konsepto. Pero, tama ka, pwedeng mag-spearhead ang Muntinlupa as a city na, ilan ba ang barangays ng Muntinlupa? Do you know? 9 po. Ilan nine ang barangays ninyo? 9 barangays, 2 districts. Okay. So, assuming 9 barangays, no? Simulan with the 9 barangays, magte-train kayo ng at least 3 social workers per barangay, 9 times 3. Meron ka ng klase. You will now have 27. 3 or 4. Parang they will take care of the... Kasi ang mga barangay, may purok pa rin yun eh. Pero, pero makakatingin ng mga problema. Kasi nakita ko yan sa Japan, mga volunteers. You've been to Japan. Ang volunteers na tawag nila, minsei-in. At minsan ito, mga senior citizens. Ano ginagawa nila? Tinitingnan nila kung sino mga may sakit, kung sino yung mga may problema. Inire-report nila sa Ministry of Health and Welfare. So parang nababawasan ang trabaho ng mga officials dahil they rely a lot on volunteers. And we can train these volunteers.
makatutulong ito. And you can to my mind, as vice president now, pag-aralan, ano yung mga problema. Just today, I had a Zoom meeting, yung tawag nila na online sexual exploitation sa online, pinag-usapan namin. Aba, sabi ko, sino tutulong sa kanila? Baka there are no social workers. Baka puro kapulisan lang, tinitingnan lang as a criminal act. Hindi kinitingnan ang problema ng mga anak na yon na nag-o-online kasi tumatanggap ng pera. Yun ang mga nagiging problema ng sistema, nakita ko. Pero kung ikaw, alimbawa, Dr. Salayaw, ano yung gusto mong, kasi nakita ko na maganda ang ginawa ng Dilupa to set up a school. Maganda na they are supporting it. Pero future, kung magpalit ng mayor, palit na naman because it is politicized, di ba? Samantalang if you have, in other words, funding support na regardless kung sino magiging mayor, may fund na talang sa yung women gender fund na 5%. Meron ka ng outright grant para sa mga pag-aaral. Anong mga kurso? Kasi I'm sure kulang ang doktor. Kahit na sabi mo malapit lang ang Laguna, di ba? You probably don't have enough doctors. Am I correct? Yes po. Ang application the program of the government including more doctors, especially when pandemic happened. So meron na kaming si Chet, and we're just waiting for the visit of Chet for the Doctor of Medicine program. This is in partnership with our local hospital, which is Hospital ng Munting Lupa. So only by August, ay makasala na kami ng or pwede yung College of Medicine ng Ateneo, 4 years sa inyo, yung parang pre-med, tapos they go. Ganun ang ginawa ng De La Salle. Diba? Dati sila sa ano, nandun sila sa ano nga ito, sa Dasmariñas, Cavite, tapos nagdo-doktor sila sa ano bang eskwela yon. But anyway, mga ganun sistema, you only do the 3 years on pre-med, and then College of Medicine sa malalaking universidad na meron ng kapasidad imbis na kayo pang mag-develop. Meron po. Meron naman kasing local hospital ang Munting Lupa. Yes. That means ang mga magtatrabaho hindi para sasakay sa kukuha ng transportasyon para magpunta sa Maynila o sa malalayong lugar. Hindi ba? Kaya magandang pagkakataon. Ano pang kurso? Yung sabay-sabay na po yun. Social work po, tapos yung College of Medicine or Doctor of Medicine, and then hospitality management. Kasi marami na pong mga hotels dito sa Alabang, Munting Lupa. HRM. Hotel and restaurant. HRM. And nasa plan na rin po yung ano, meron na pong binuo na technical working group para sa pag-open din ng College of Law sa pamantasan. I don't know if I'm the right person to say that, pero sa tanong nyo na po, yung mga ng local government, I think because of the support of the local government, nagagawa po namin itong mga programs na ito. Yeah. And, no, pero nakita ko, yung meron ng mga kurso, ang mga malalaking universidad, you can do the pre-med. Tapos a-attach kayo sa malaking universidad. Hindi na kayo gagastos ng all the way. Medyo preparatory, makikita nyo kung sino talagang angkop na makatutulong. Sabi ng aking internet dito, na tinutulungan ako dito, sabi sandaling oras na lang, 5 minutes na lang. Siguro, nag-light din sa atin si Rosalie Tirante at saka si Maritzi Sobrevega, mga taga-alagad ni Dr. Raymond Arcega. Actually, pumasok si Dr. Raymond Arcega, pero nung nakita niyang binabasa ko na
yung kanyang papel na yung panunumpa ng Lingkod Bayan, eh umalis na siya, siguro meron siyang mas importante. Pero ako naman, natuwa ako that I was able to meet you and that may prospect pala na social work. Meron kasing mga eskwela like PWU, may magagaling na faculty dyan, Asian Social Institute, na you can have a consortium of na can do the navigation of helping the school. So ano ang projection mo, Dr. Salaya, for yourself, your own career? Ako po, I'm already 56. Ilang taong ka na? 56 po, 56. So I have 9 more years. Okay, right. What do you want to see yourself at the end of your career? Kasi dapat you feel that which will make you feel good and do more after you retire. Ano yung gusto mong gawin? Sabi nila, ang teacher daw po hindi nagre-retire eh. Even unlike yung other professions, yes. Diba? Ang teacher after mo mag-retire, you can still work until kaya pa. Marami po kaming professors dito na advisor sa mga research. Ang dami pang pwede. Consultant and I also have a small school in Laguna. Baka yun good. Po. Yeah. Maliit lang po siya pero in partnership with our church. Pastor sa church po. Oh, tama. Very good, very good. Well, ako, I will want to nagwano tayo without the help of Dr. Raymond Garcega. Pero naniniwala ako, despite our internet problems, we have had some good connections and I look forward to meeting you and helping you realize your dreams and aspirations. At para sa iyo, pinabasa ko ito palagi, yung poem ni Rabindranath Tagore na favorite ko at palagi also, sa mga sessions na pinabasa ko. Oo. Where my mind is where the world is striving, stretch their arms towards perfection. Where the mind is led forward to thee, into ever-widening thought and action. Into the heaven of freedom. My fast mo, ay patuloy mong gisingin, hindi lang ang Laguna, but yung buong bansa natin, sa pagitan ng yung philosophy of work, sa magitan ng mga mapuproduce mong mga estudyante, at yun sa iyong paaralan din na tinatag na para makatulong din sa komunidad. So I honor you, Dr. Danilo Salayaw, for this opportunity and looking forward to meeting you sometime in some meeting or in some engagement and hopefully you stay well. Lagi natin sinasabi,